wala pong pilian. Wala kasing pilitan. Pero magsasign ka ng waiver na hindi ka nagpaturok. At kapag ikaw ay merong prioridad, siyempre, mawawala ang prioridad mo. Nilinaw ng Malacanang na maaaring tumanggi ang mga health worker, senior citizen at indigent person sa COVID-19 vaccine na ipamamahagi ng gobyerno sa oras na dumating ang bakuna sa bansa. Ang polisiyang ito ay isinapubliko ni Secretary Harry Roque matapos pumutok ang balita na Chinese vaccine ang posibleng unang ipamahagi sa susunod na buwan. Ang naturang polisiya ay kinakailangan pang maging formal sa pamamagitan ng isang task force resolution. Subalit ayon kay Roque, nagkaroon na ng consensus ang mga opisyal ukol dito. Hati naman ang naging reaksyon ng publiko sa naturang polisiya. Para sa 46 years old na si Jeruel, pagtitiwalaan niya na lang ang magiging desisyon ng pamahalaan kaugnay ng bakunang ipamamahagi sa mga Pilipino. Wala tayong magagawa eh. Sila yung may alam dyan eh. Tayo kung ano yung ibigay sa atin, yun na tatanggapin. Habang para sa food service rider na si Allen, kinakailangan na maging mabusisi rin umano ang publiko sa bakunang kukuhanin ng pamahalaan. Kalusugan na nakararami umano ang nakasalalay rito. Kasi paano kung may side effect pala yun. Kaya di ako pabor dun sa kung ano na lang yung bibigay. Dapat aprobado muna. Samantala, posibleng ang CoronaVac mula sa Chinese firm na Sinovac ang first batch ng bakunang darating sa bansa. Sa initial batch, 50,000 doses ang inaasahang darating sa Pebrero at 25 million doses pa sa buong taon. 2 doses ang kinakailangang iturok sa mga Pilipinong tatanggap ng CoronaVac. Ibig sabihin 12.5 million ang makikinabang dito. Halos kalahati ito ng 24.6 million Filipinos na nasa priority list ng gobyerno. Ang CoronaVac ay may less than 60% efficacy rate base na rin sa isinagawang clinical test sa Brazil. Rainiel Pawid, CLTV News.